Emosyonal ang 56 anyos nga magtutudlo. Human siya malakip sa 418 ka mga talisay ng teacher nga nanumpa human ma-promote. Benepisyaryo sila sa Expanded Career Progression sa Department of Education. Ano ang report ni Fem Dumabo? Nakahilak nga nakahinumdum sa mga naagian kining 56 anyos nga magtutudlo sa grade 9 sa Lawaan National High School. Matod niya, usahay mauwaw siya nga naapsa na gani siya sa kanhi niya mga tinunan nga uban karon teacher 6 nga. Sud na sa 20 ka tuig nga gatudlo si Teacher Daisy de la Serna. Wa siya ma-promote og pabiling anaa sa Teacher 1. Sa mga rason nga usa niini di niya basta mabiyaan ang mga tinunan sa iyang pagtudlo. Problema sa pamilya ug sa uban pang mga hinungdan nga mahikay niya ang daghang rekisito alang sa iyang untang promotion. Hinungdan nga dako kayo ang iyang pasalamat karon nga lakip siya sa na-promote. Pipila ka tuig sa dili pa siya muritero sa pagpanudlo. Pinaagi sa Expanded Career Progression nga programa sa DepEd. Na-promote siya diretso sa Teacher 3. Pinaagi sa sayon nga proseso sa promotion. Maraming tao kasing tumulong sa akin para talaga yung papers ba maipasa o hindi lang ako dahil alam mo na yung computerized lahat-lahat, no? Then nagkaroon pa kami ng online discussion, demo teaching. So salamat sa ECP, salamat Senator Angara sa ganitong uri ng programa. Nabigyan kami, no, ng ganitong uri ng pagkakataon. Nangunay sa pag-administer si DepEd Secretary Sani Angara sa oath-taking sa 418 ka mga magtutudlo sa Talisay City nga na-promote. Flagship program po nito ni Presidente na alam niya kailangan motivated ang ating teachers. So kasama nito, pati ito yung deloading, yung pagbabawas ng forms na finifill up ng ating teachers, yung pagbibigay ng administrative assistance sa kanila para talaga makapag-concentrate sila sa pagturo at yung quality of education will improve. Masaya, no? At least hindi ako mahiya sa mga, alam nyo, marami akong mga estudyante, no? Na they are now teacher 5 and teacher 6 niya ako, andito lang. Oo, parang ganun, pero sayang naman, no? Oh, maraming magtanong, ma'am, ano ka na, MT? Oh my God. Karong adlaw dulan sa 1,200 ka mga magtutudlo gikan sa mga dakbayan sa Mandawi ug Talisay ang nanumpa human ma-promote. Sa ilang promotion, musaka usab ang ilang sweldo. Sa sunod semana, kapin sa 3,000 ka mga na-promote nga magtutudlo. Sa ubang bahin sa probinsya sa Sugbo ang manumpa usab. These are actually the promotions that are long overdue for our teachers dahil yung iba nagantay ng isang dekada, 2 dekada. So I think this is something that the President wants to make our teachers feel rewarded. Make it simple, less forms, less bureaucratic. Tsaka pwedeng online i-submit para hindi nagagastos si teacher, di ba? Maano pa siya, mag-off pa siya, hindi. She can do everything while working. Uba ni Cleofer Lumayag, Fe Dumabok. Balitang Bisdak.